Dito tayo sa may part ng radiator. Yan, kung marinig niyo yung parang kalansing ngayon, parang chik-chik-chik. Mga sir, on the click 125 yung ating video yung gagawin. Problema pala nito mga sir. Start mo na rin para ma-explain ko rin sa'yo. Yan, medyo hindi siya dinig masyado yung ingay sa makina. Dito tayo sa may part ng radiator. Yan, kung marinig niyo yung parang kalansing ngayon, parang chik-chik-chik, gumagalon. Yan. Dito lagi kayo pupunta kung sakali gusto niyo marinig kung may problema na yung tensioner niyo. Dito kayo lagi pupunta. Kasi andito kasi yung tensioner. Andito yung tensioner. Yan, lalo pagka mainit yung makina, mas malakas pa yan. Kapag mga ganyan yung issue ng motor nyo, mas maganda palitan nyo na lang kaagad. O di kaya pa-refresh nyo. Pwede naman din i-refresh yan. Ginagawa dyan, binabawasan lang yung spring. O di kaya iikot lang ng ilang beses yung tensioner, yung spring sa loob. Yung pwede na yan. Pero si... Ito si click na to, gagawin natin magpapalit tayo. Yan, dahil bumili yung customer. Ito yung ipapalit natin. Ang presyo nito nasa 800, 890 yata ito. Ito yung ilalagay natin. Okay, bago natin matanggal ito, tatanggalin natin yung upuan. Saka ililis na lang natin yung throttle body. Saka natin matanggal. Saka natin ito may lalagay o matatanggal yung tensioner niya. Okay, tatanggalin muna natin yung upuan niya. Tatanggalin muna natin ito. Kasi dito tayo maglalagay nito. Yan, natagalan na natin yung upuan niya. Yan, minsan nagkakaroon, minsan wala. Ibig sabihin, may problema na yung ating tensioner. Yan, ito yung tatanggalin natin. Yan. So, ito, ingatan niyo pong mabali ito. Mas maganda, tanggalin niyo na lang ito para safe. Hindi mabali. Kasi pagka ito nabali, hindi nyo magagamit yung motor. At ang presyo nyan, nasa 500. Yan, i-release lang natin itong throttle body para madukot natin ito. Katanggay muna natin ito. Kasi i-release natin yung throttle body para hindi mahatak yung hose. At hindi mabali yung ating injector. Yan. Tapos ito tanggalin ko, 10 mm yung size. Yan, i-release nyo lang siya ng ganyan. Yan, tapos gagamitin nyo siya ng 10 mm ulit. Bago nyo yung tanggalin, update nyo muna para nakarelax yung rocker arm natin. Kung sakali magtanggal tayo, hindi siya pipitik. Para mas maganda na yan, mas maganda na yung nakasip. Para hindi tayo magbaklas uli. Para lang mag-top dead. Dito ako kumuha ng top dead. Yan, piniikot ko rito. Yan, yung timing mark na yan, yung mark na yan, dapat pa ganyan. Yan yung yan yung top dead niya. Mas maganda na yung sigurado. Yan, tapos pwede na tayo magtanggal ng tensioner. Bago natin tanggalin yung tensioner, luwagan muna natin ito. Kasi medyo mahirap tanggalin ito eh. Gamuhan natin yan. Tapos tatanggalin natin itong tensioner. Gamit kayo ng 10 mm na T-rings. Yan, yung ating papalitan. Yung lumang tensioner.
Pusto ilalagay natin. Bagong bago. Kaso yung bagong nabili, medyo masyadong maluwag. Ayan, bago natin ilagay, adjust muna natin. I-adjust nyo muna to. Tataglay na natin yung stopper. Ayan, tapos sikitan nyo na siya ng konti ulit. Tatanggalin natin to. Yan ang ilalagay natin ulit dun sa bago. Tapos pabalik na natin yung throttle body. Yan, nailagay na. Tapos testing natin siyang panda rin. Muna natin, bago natin ibalik yung upuan, panda rin muna natin. Okay, babalik na natin yung upuan niya. Ayan, ibalik na natin yung upuan niya. Tapos pakinggan natin ulit dito. Ayan, nawala na yung parang chik-chik-chik kung mga ganun. Ayan. Okay, ganun lang po kung paano mag-check ng tensioner, kung ano yung problema, tapos kung paano magpalit. Okay, ganito na lang yung ating video. Maraming salamat.